naganap ang maaksyong bakbakang Milan Milindo kontra dayong Thai boxer na si Chaiwat Buakratok sa Cebu City Sports Complex para ito sa bakanting OPBF Silver Featherweight title. Matinding laban ang pinakita ng dalawang matatapang na mandirigma sa ibabaw ng lona. Pero nanaig ang galing at tibay ng Pinoy sa bakbakan at nakuha ni Milindo ang bakanting titulo via unanimous decision. Pero may mga iilan ang nagsasabing lipas na daw talaga si Milindo, mabagal na daw ito, at ang iba pa ay sinasabing tabla or panalo daw dapat ang pambato ng Thailand. Kaya muli nating balikan ang highlights ng labang Milindo versus Buakratok. Ating silipin kung may punto ba talaga na panalo ang Thai boxer o talagang mas malakas at magaling lang talaga ang ating pambato na may bansag na El Metodico. Sa 428 views. Papalo naman. Yan, ganda ng laban mga idol. Yan, ganda na nga, counter. Angat na. Ya, sarap pertama. Sarap. Importante yung hip movement talaga. Ayan. Sarap yun. Shout out from my heart to your vlog. Sana all. From ayaw nila kaya yung mga suntok nila. Ayan o. Yan! Tama! Tulog! Tulog! Tulog ka! Tulog ka! Wag na! Tulog ka! Tulog na yan sana! Sayang pa! Sayang yun! Ayan, wala ka naman po. Nakadaan lang. Yan! Yan! Pag hindi yun, walang babagsak. Oh! Sarap! Yan! Pero di na masyado malakas yung kamay.
Ayan yung mag-counter. Oh, ayan. Sarap. Hindi ka tama. Yan. Yan! Yan! Bastag yan! Bastag! Bag! Dito! Diyos! Sinayang pa! Ganda na yun sana yun! Ayan! Magaling dito. Yan! Yan! Ate sa si Labinar! Rounder. Nah, relax lang muna, relax. Yan! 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 Ang bilis! Yan! Ang bilis! Yan! Ang bilis! Yan! Yan! Yun, mas namin yung mahina. Yun! Ayan! Ako nabayag yun. Yan! Ayun! Hina, mahina. Diskarte kasi yan yung ano. Yan! Yan! Hindi tumama. Sana kayo pamat. Tekapin mo yan mga idol. At bigyan ang pagmamahal. Ayan! Yan! Yan! Kasi kalaban mga idol, oh. Bilis. Daming. Yan! Counter kay Idol Melindok. Ayan, counter pa rin. Yan! Yan! Tumama yung mga counter ng idol natin. Yan. Ikaw na naman, yan. Panahon mo na yan, wala na aking kalaban. Yan. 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 Wala na. Patay na. Oh. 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 Ayan. Palabasin mo sa ring. Matawa-tawa na karaho, guys. Wala na hangin, no? Bugbog na. Ayan, bubugin mo na. Ayan. Wala na hangin. Kain ka na. Sana. Yan! Nakapin kita. Ayan, may nag-share na, may nag-share. Ayan mga idol, oh. Daunay na mga idol. Ten. Maganda yung ano, mga patama ni Idol Melindo. Ladies and gentlemen, this is round number 10. Wala suntok. Yan! Akala ko
mo. Naglabaw ta sa kakang gamay. Yan. The mighty pride of Cagayan de Oro City, Philippines. Panalo! Ayan, panalo! Milan, el Ipanico Melindo. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.